Hi guys, may shipping na naman tayo na galing sa online shop for references ulit. Ito po ay isang hammer drill. Let's start. Mitsushi brand. So manual, and this is the unit. Mga bits or mga drills, and advanced lubricant. Ito po yung style niya, pang hammer breaker. Subukan, try lang natin kung okay na yung itong item na to. So okay naman siya guys, yun lang. Salamat. Thanks.